Hello, good day, si Coach Martin ito. So ako yung nagpapadala ng mga messages dyan sa messenger inbox mo, and ako rin nagpapadala ng mga emails sa'yo. Okay, so by the way, ginawa ko itong short video presentation na to para i-inform ka na meron akong promo discount may bibigay sa'yo. Okay, kung naalala mo, 2,999 yung enrollment fee. Okay, dito sa business na to, so one-time payment, lifetime access na to sa mga trainings, tsaka system ng business na to. Okay, so ngayon, bibigyan kita ng 10% discount. Okay, so makakalas ka ng 300 pesos. Okay, pag nag-take ka ng action ngayon at nag-reserve ka ng slots mo. So ako nang bahalang mag-shoulder yung 300 pesos na yon. Okay, kasi ang goal ko is matulungan ka na makapag-start ka na ng sarili mong online business kahit nasa abroad ka or OFW ka or kahit busy pa sa trabaho mo, so magagawa mo dito. So kahit cellphone na yung gamit mo, makakapagsimula ka na agad basta meron niyang internet. Okay? So by the way, limited time offer lang ito. So until October 10, 2018, valid itong promo discount natin. Okay, so 50 na tao lang yung bibigyan ko ng discount na to, and sana magpa-reserve ka na ng slots mo kasi 50 na tao lang yung bibigyan ko ng discount na to. Okay, so i-message mo lang ako sa personal Facebook account ko, so para ma-reserve kita and para mag-guide kita kung paano ka makakapagsimula sa business na to. Then meron pa akong mga extra bonuses na ibibigay sa iyo. Okay? So tuturuan kita kung paano mo magagawang i-automate yung business mo. Kumbaga automated na talaga yung mga reply, yung mga reply sa mga customers mo. At the same time, ikaw pa mismo yung lalapitan ng mga prospect mo. Okay? So hindi mo kailangan mag-invite or magbenta dito or mamilit na kung sino-sino. Dahil meron lang akong ituturo sa iyo ng mga strategies kung paano ma-attract yung mga customers mo, yung tipong sila na yung mismong lalapit sa iyo. Okay, para mag-enroll or mag-payment for the business. Okay, so reserve your slots now kasi 50 na tao lang ang tatanggapin ko. And until October 10 lang itong promo. Okay, so once again, my name is Martin Paul Sulage, isang online marketing coach. And see you sa team, and make sure na mag-take ka ng action ngayon at gumawa ng tamang decision. So bye-bye and see you sa team, and God bless. Okay, so reserve your slots now kasi 50 na tao lang ang tatanggapin ko. And pinapakita ko sa yan to inspire, hindi para magyabang. So I believe na magagawa mo din yan. Basta mag-take ka ng action and gumawa ka ng tamang desisyon na gawin ang business na to at mapasama sa team na pina-coach ko. Okay, so I believe magagawa mo din yan. Basta willing kang matuto at willing kang mag-take ng action. Okay, so once again, my name is Martin Sulage, isang online marketing coach. And maraming salamat sa iyo, and God bless. Kung mapansin mo, sunod-sunod yung pasok ng income. Automated system really works.